pinamunuan ng DPWH. Actually kasama natin doon yung LGU ng San Fernando, ang DMGC compound, andun din, and yung mga kasama natin na mga utility provider po tulad ng sa Prime Waters, Velabco, and such po. No? So yun, napagmitingan po natin yung regarding sa approaching na trabaho, which is yun nga, yung ang kanilang trabaho kasi currently nasa drainage works na sila. So pa-approach na po sila dun sa junction, so kailangan siyang pagandaan tulad ng posibleng pagbukas dun sa likod, no? Back door kung tawagin, back gate kung tawagin. Ayun, napag-usapan po namin doon yung mga preparations, and actually umikot yung meeting dun sa mga utility provider dahil kalimitan yung mga properties kasi nila is located dun sa outermost lane ng kalsada ng MacArthur, which is yun nga po yung ginagawa kasalukuyan. Opo. Kasi di ba sir, hanggang July lang dapat yung rehabilitation sa part na yun. Pero Yes. extend daw po sila. Ano naman po yung parang napagkasunduan yung plano for the meantime po? Actually, yun. Dun nga sa extension, binabanggit po ni DPWH na dahil yun sa mga pag-uulan na naranasan po natin sa lugar, no? That's why yun, na medyo may hampered yung kanilang trabaho. In terms of fast tracking sa trabaho, yun, we do expect na even nighttime, maximize na yung paggawa nila dun sa area. So, aside doon, may mga recommendation si DPWH na magkaroon ng parang time flexibility dun sa mga work time or schedule ng mga nasa loob sa sakop po, yung mga government agencies natin doon. So, yun. Kasama din dito yung, syempre sa part po ng LGU, particularly sa CPOSCO, magre-ready po kami ng traffic plan and advisory sa public para po alam po nila na during these days, magkakaroon na ng mas, kumbaga, ngayon nasa 6 lanes po tayo, baka mabawasan yan during the construction na po ng drainage works tsaka nung outermost lane. Yung po kasi yung pinaka-concern ng tao, yung traffic, lalo na nung nakaraan po, di ba, may na-stop na doon na sa sasakyan. Mhm. Ano po yung magiging dalin niyan? Yung nabanggit niyo po kanina yung may bubuksan na portion po. Paano po niyan? Bali yung bubuksan na portion, actually, that will benefit yung mga ingress and egress sa mismong compound. No? Pero syempre, ang commuting public natin or yung motorista natin na bumabaybay sa MacArthur would benefit also. Kasi nga mababawasan yung mga sasakyan na makakasabay nila sa MacArthur due to dun sa pagbukas ng backgate na yon. No? So, regarding naman dun sa insidente, nagkaroon po ng discussion between us and the DPWH na dagdagan yung mga reflective stickers natin. Kasi during nighttime and rainy season, rainy yung weather natin, medyo yung visibility ng mga facilities natin medyo nababawas. So, it is recommended na dagdagan yung mga ganong klaseng facilities natin. Yung pang back gate sa sakop, saan po yung daan po? Bali yun, pagkalabas mo doon, pwede tayong lumabas ng maimpis or pwedeng magdire-diretso yan hanggang Sindalan. Saan po paano po dadaan doon? Or sino yung allowed dumaan? Actually, we're still in coordination with the management po, no, sa DMGC kung sino nga lang ba yung pwedeng lumabas-masok doon sa area. Of course, yung security purpose baka kasi ma-compromise if ever napapasokin natin lahat ng klase ng sasakyan, lahat ng public, yun. Pero most likely yung mga employees Yes. na sakop doon sa... Tsaka siguro clients na talagang pupunta naman doon sa area. Saan po yung nun, sir? Yung anong portion yun? I mean, paano yung daan papunta doon sa back gate? Back part nung actually yung sa may Maimpis Road, if you know the Maimpis Road,
pwede kang maka-access dun sa area na yon. Pwede rin yung mga coming from Bulaon, Calulot, northern part po ng San Fernando, pwedeng makadaan doon. Instead of bumaybay sila ng MacArthur or mag-fly along sila ng MacArthur, pwede nang doon na sila magdaan. Bakit dati sir hindi yun ginagamit? Hindi Wala ba kasi talaga? siya, right now kasi wall siya, wall. And accessible siya sa mga pedestrians lang. So may small gate siya na accessible for pedestrians, which is currently restricted din siya. Ino-open lang yon kapag morning and afternoon. Ingress and egress lang ng mga pumupunta sa DMCC. Yun lang po ba niyan yung yung magiging alternative route? O meron pa bang iba na para sa mga hindi papuntang sakop naman yun? Right now, yun muna yung pinag-uusapan natin with Mas walang dekada. Ano na po yung pinagbago ng BIPAR? Siguro 40 years ago, simula po dun sa For 78 years. So meaning 1947 na ano ang na-establish ang BIFAR. Hindi pa siya BIFAR noon, Philippine Fisheries Commission yan ano. So hanggang sa nag-evolve siya as Bureau of Fisheries. And there was a time na naging staff bureau din siya ng Department of Agriculture hanggang sa mabalik uli as line bureau. So marami na talaga yung nangyari na from a mere agency for regulation and of course for training and technical assistance. It has evolved now into a powerhouse yung not only on those mentioned functions. Now, we are now on livelihood interventions and capability building and even nasa stage na tayo na management na ng ating resources through the establishment din ng fisheries management areas. So, na talaga siya, kumbaga interactive with the communities, with the sector, at nasa tayo, science-based na kung ibig sabihin. And for policy decision, we are now using those kind of area. And yun, from a meager budget, kahit papano, medyo lumaki na rin siya, marami na rin siyang mga tao as far as planting position is concerned. And of course, we are aiming for of course a very hopefully ay mas dumami pa yung budget yung budget natin and maging aggressive sa mga needs ng ating fisher folk and of course yung industry. So if we talk about the fisheries, hindi lang kasi yung fisher folk ang involved dito, even yung mga big players yung nasa aquaculture, yung mga nasa feed mills, yung mga nasa ancillaries, nasa processing. So, lahat ng nasa value chain, ito yung ating, ito ang focus ngayon ng ating Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Basically, mas malawak na ngayon ang sakop ng BIFAR. Ganun po yung nakukuha ko sa inyo. Pero may mga nabanggit po kayong challenges kanina, particular po sa mga kabataan. Sa panahon po ngayon, ano po ba yung dapat gawin ng BIFAR dito sa mga kabataan na ito nang sa gayon po ay umusbong pa yung industriya ng pangisdaan at aquatic resources? Yes, parang yung the loss of interest among our youth na ma-engage sa fisheries sector is a global problem. Hindi lang naman dito. Kasi nga, of course, marami na kasing mga ibang mga areas na pwede nilang puntahan other than fisheries. So even yung mga anak ng mga mangisda natin, so they will opt more sa mas lucrative na kumbaga profession other than fisheries. But nakita din naman natin with the with the emergence ng itong IoT o yung Internet of Things, AI and other modern technologies, pwede nating i-entice yung ating mga kabataan through their knowledge on these things
para makabuo tayo ng mga policies and of course yung ma-manage natin ang ating mga resources. Like now, we have now real-time monitoring of parameters. Pati sa feeding, pwede na siyang ano lang siya through internet, through AI. So marami silang pwedeng iambag sa sector in the sense na kahit hindi sila physically present doon sa mga infrastructure, but they can still be a valuable help for the sector. RD, ito na lang po yung mga na-awardan po kanina. Parang 25 years po yung pinaka mataas nating in-award. Ano pong message natin sa mga empleyado ng kawanihan nang sa gayon po ay mas maging mausbong pa po, mayabong yung ating pagsaserbisyo sa taong bayan? So every year, ina-acknowledge natin yung commitment and of course yung loyalty ng ating mga empleyado, yung ating mga kasamahan sa BIFAR sa kanilang pagpupunyagi at pananatili. So it is just proper na bigyan sila talaga ng parangal. And nandiyan naman sa nasa civil service din na rules na we have to compensate yung ating mga loyal employees. So para sa akin, ang message ko lang sa kanila ay pagbutihin pa at maging makasama sila sa malayo pang paglalayag ng ating ahensya. Ako si Neil Encinares, Aquaculture Center Chief 2, PFO ng Zambales. 25 years po ang inyong pagiging service. 20 lang ba? 20 years po ang inyong service dito sa government. Particular sa BIFAR po ba lahat yon? Ayan. Ano pong ibig sabihin ng parangal na ito at bakit pinili niyong magstay dito? Ayan. So yung parangal na ito, dedikasyon to sa mga loyal na mga empleyado ng BIFAR bilang pagkilala sa dedikasyon at mga naiambag sa BIFAR. So isa itong napakalaking parangal para lalo pang pagbutihin ng mga empleyado ng BIFAR yung kanilang mga gawain sa kanya-kanyang proyekto. 20 years nyo pong pakikisalamuha sa mga mangingisda. Kamusta po? Ano po ba yung mga pangangailangan nila na dapat po talagang ibinamimigay natin? So, dun sa pangangailangan nila bilang isang PFO ay talagang nakatutok kami sa kanila. So, particularly sa Zambales. So, ang pangangailangan nila talaga ay yung talagang kailangan tutukan sila upang pangalagaan yung kalikasan. Kasi yung kalikasan yung kanilang pinagkukunan ng livelihood. So, dapat protektahan at i-conserve ang ating kalikasan. Basically po, tamang edukasyon. Oo, at ang edukasyon. So, isa sa pangarap ng ahensya ay yung
Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at higit sa lahat balita at impormasyon na may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong mahigit 1.8 million followers dito po sa social media sa Facebook. At yung libo-libo nating tagasunod sa iba pang social media platforms. Live ho tayong napapanood ngayon sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. At live na live din ho ito mga kabalen sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At eto ho, napapanood din tayo sa telebisyon nationwide via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa Air Cable Converge Channel 71. Habang dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at sa Kalakhang, Pampanga sa Free TV Channel 36. Yan naman walang dahilan para hindi mo mapanood at hindi mo ika nga malaman ang latest kaganapan dito ho sa gitnang Luzon. Dahil ika nga anytime, anywhere, nandyan po ang CLTV 36. Marami ho tayong balitang tinututukan ngayong araw ho ng Miyerkules, July 9, 2025. At kanina o kagabi na-monitor natin yung isang ginang na nasagasaan ng motorsiklo. Diyan ho sa may Baliti, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Abay, tumatawid na lamang sa pedestrian lane ay nasagi pa ng motor. Bakit pa pag may pedestrian lane hindi automatic sa mga motorista, sa mga driver yung magmenor, ano? Parang pag pedestrian lane parang optional lang. Isipin mo tumatawid ho yung ginang diyan sa may pedestrian lane sa tapat ng Coca-Cola, diyan sa may Baliti, oo. Sumusunod na sa batas trapiko, tumatawid na nga sa tamang tawiran, na aksidente o na disgrasya pa. Dahil may mga driver na pag nakakakita ng pedestrian lane, akala nila karere. Akala nila bibilisan pa dapat, ano? So, mamaya makakausap natin si Kuyang Louie Clemente ng Siposco para bigyan tayo ng update at detalye kaugnay nga nitong viral video kung saan makikita po yung isang ginang. Papakita rin natin mamaya yung video na yan, po, mga kabalen. Yung mga kolorum na van dyan sa Clark International Airport, bilang na po ang inyong araw. Nagbabala ang LTFRB at syempre ito ang ating pamunuan ng transportation na hindi nila ito-tolerate. Ito ang mga pumapasada na kolorum. Mamaya ihatid natin sa inyo ang detalye ng balitang yan. For the meantime, silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko. Dito ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, real-time traffic monitoring via Siposco. Narito po ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng siyudad ng San Fernando, Pampanga as of 10:19 ngayong Wednesday, July 9, 2025. Dito muna ho tayo sa may pinakataas sa upper row. Opo, ang inyong nakikita sa leftmost box, yung dalawang boxes na yan, yan ho'y sa may area ng sakop.
Diyan ho sa may Maimpis, syudad ng San Fernando. Yun pong Manila North Road portion o MacArthur Highway kung tawagin, ano? Na ang target date sana ng completion ay ngayon pong July, subalit minove na ng September. Dahil hindi raw matatapos ngayong buwan gawa ng masamang panahon. Ayan na naman tayo sa masamang panahon eh. Para bang hindi nating alam na tuwing July tag-ulan sa Pilipinas. Sige ho mga kabalen, traffic situation muna dyan sa may sakop. Pagkabilang linya, maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Wag lang sanang uulan, baka bahain na naman. Dito naman ho sa may area ng downtown San Fernando. Kini pong Basta. Natatandaan na niyo yung Basta? Itang gift shop kay San Fernando. O po itang Sandys kaya tambabo ng GC. O retang makarelate kang Goyang Justin, mag-comment la. Ita pong Sandys. Yan, paborito na yung ating Ching Pangilinan yan. Maluko itang Sandys kaya ng siyudad San Fernando. Manyaman ng palabok na. Kaya tan tulid, Mirabes. Paborito, Mirabes. O yan. Sige po, sa tulid ng Mirabes. Tulid ng Mirabes. O yan, maluwala siya po yung dalan. Kaya oras sa 18. Makanyan mo naman kining Svelapco. Light traffic din ang aasahan dyan sa may area ng High School Boulevard at partikular dito rin sa may tapat ng San Fernando Elementary School. Ganyan din ho ang senaryo dyan sa may Prime Water sa tulid po o sa tulid sa tapat ho ng City of San Fernando Water District at dyan sa may Makabali ano at maging sa Pure Gold light traffic. Light to moderate traffic naman ang expected o ang aasahan ng mga motorista pagdating ho dyan sa may area ng Jose Bilingad Memorial General Hospital ang Ganapuking Makabakle. Yan ho mga kabalen ang real-time traffic situation sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Maraming salamat. Oh, ang dami nun. Maraming salamat sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO para ho sa kanilang pagpapahiram nitong video, live streaming, live feed mula po sa iba't ibang bahagi ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Merong nakarelate sa akin. Di ba? Ang saya. Merong nakarelate. Si ating, ayan, natamaan ko yung microphone ko. Ayan, sorry. Okay, ayan. May nakarelate sa akin, si ating Nancy David. Sabi niya, alam niya yung Sandys, ne? Okay, yung siyudad San Fernando. Balo may Sandys, may nga kampalabo ka rin at siya. What? Ayan. Nakarelate si ating Nancy David. Maraming salamat ating Nancy. Alam niya yung Sandys. Yung tinatanong ko kanina, sabi ko, yung Sandys dyan sa may tapat ng Mirabes. Alam niyo ba yung Mirabes? May siyudad ng San Fernando. Di ba? Yung Babo GC. At siya pa yung GC niya. Manyaman tang buko da ka rin, buko pandan. Yan, alam ni ating Nancy. Maraming salamat ating Nancy. Okay, mula ho sa siyudad ng San Fernando, tumuko naman tayo dito ho sa lalawigan ng Bataan at silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko dyan sa Bataan kung saan maulan ho yung panahon na dyan sa lalawigan ng Bataan. Kita natin, basa ho yung mga kalsada. Ingat ho mga motorista. Sumunod sa itinakdang batas trapiko. Eto, tingnan muna natin yung traffic situation. Real-time traffic update mula ho sa 1 Bataan, maulan dyan sa lalawigan ng Bataan, dyan sa Layak, Balanga bound. At kita ho natin stop and go dyan sa may traffic light. Basa ang kalsada, ganyan din sa Hermosa SC Tex. At maraming sasakyan, pero hindi naman ho heavy traffic. At ganyan din sa may Coolies Crossing at sa Rotonda o dyan sa may Balanga area. At maluwag ho ang mga kalsada. Pero basa mga kabalen dahil maulan ang panahon. Paalala ho ng provincial government ng Bataan sumunod sa itinakdang speed limit. Ano ba yung mga speed limit na yan, Kuyang Justin? Ayan, banggitin natin isa-isa yung mga speed limit.
O eto ho sa Bataan, yung mga pribadong sasakyan, 80 lamang ang takbo. Para ho sa mga pampublikong sasakyan naman, yung mga pumapasada, 70. Sa motorsiklo, 60, truck at van, 50. Yan ho ang mga itinakdang speed limit dyan sa lalawigan ng Bataan. Ito ho mga kabalen, pasadahan na rin natin ng senaryo dyan ho sa may North Luzon Expressway. At maulan din sa may bahagi ng Bulacan sa mga oras na ito. At yan, papakita muna natin yung sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway, hatid sa atin ng NLEX Corporation. At dito ho sa may gawing itaas muna tayo, Balintawak Toll Plaza. Maluwag ho ang kalsada sa mga oras na ito para ho dun sa mga patungo, okay, ng norte ay wala hong pila dyan sa may Balintawak Toll Plaza. Same scenario din sa kabilang linya northbound para ho sa mga patungo naman ng Metro Manila. Diyan ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, nakikita natin basa ang kalsada. Ingat-ingat ho sa mga babiyahe. Light traffic ang senaryo dyan. Ganyan din sa Mindanao Toll Plaza, may kaunting pila, palabas naman ng NLEX dyan sa area na yan. Pero dun sa mga patungo ng C3 o di kaya naman ng NLEX, papasok. At maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Samantala, tunguhin naman natin ang area ng Marilao, magkabilang linya, light traffic. At makulimlim ang panahon at maulan din. Ganyan din ho sa may Bocaue Toll Plaza. Makulimlim ang panahon, maulan mga kaibigan. Ingat ho. Maulan din sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Magkabilang linya, maluwag ang kalsada. Dyan ho sa may NLEX portion o yung San Fernando portion ng North Luzon Expressway. Yan ho kabalen ay real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. At pero bago yan, bigyang daan muna natin itong komento nitong ating mga netizen na nanonood din. Sabi ni kanina si Bay Giao. Good morning po, pa-shoutout po, God bless. Ayan, shoutout kay Bay Giao. Maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa CLTV 36 Newsstream. Good morning, Bay Giao. At nanonood din sa ating programa si Nancy. Ayan, kanina nag-comment sabi niya, opo, nagtrabaho po ako dyan, sir. Ilang years po ako nag-work dyan sa palengke, sir. Ayan, sabi ni Nancy David. Ayan, maraming salamat ating Nancy. Oh. Nagtrabaho ako sa syudad ng San Fernando sa palengke. Ayan, saan doon? Siyempre, Fernandino tamo, balo tayong palengke. Ating batang palengke mo naman, shoutout, Kuyang Felix Barrios. Ako kasi batang ponduan harapin Kaya balom yan naman, malapit ka naman palengke. Ayan, maraming salamat Nancy David. Ayan, magkomento lamang, nanonood din si Iska Concepcion. Good morning po. Good morning Iska. Kumusta kayo dyan? At syempre yung mga taga-Apalit, Pampanga, binabati natin, nakatutok din sa ating programa. Yung mga kaibigan natin dyan sa Apalit, Pampanga, mga oras na ito, alamin muna ho natin ang magiging taya ng panahon. Narito po ang latest weather forecast mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Mabagat pa rin ang nakakaapekto sa buong bansa at patuloy pa rin itong nagdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating kalupaan. Inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa kung minsan ay malakas na mga pag-ulan dito sa Batanes, Babuyan Islands,
Pangasinan, Zambales, Bataan, maging sa Occidental Mindoro. Kaya't sa mga kababayan natin doon, patuloy natin silang pinag-iingat sa bantaho ng mga pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa halos patuloy na pagulan dahil nga po sa habagat o southwest monsoon. Samantala, dahil pa rin sa southwest monsoon, inaasahan pa rin natin ng generally maulap na papawirin at ina-expect pa rin natin ng mga pagulan ngayon sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, sa Cordillera Administrative Region, mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal, Laguna, natitirang bahagi pa ng Mimaropa Region, sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maging sa Zamboanga Peninsula. Kahit saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Samantala, meron din tayong minomonitor na low pressure area sa labas po ng ating area of responsibility. At base sa ating latest kanina na forecast at sa analysis natin, huling nakita yan sa layong 1,685 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Malayo naman po ito sa atin, nasa labas po ito ng ating area of responsibility at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. At according sa ating forecast, sa latest analysis po natin, nananatiling mababa ang tsansang mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. At generally, northwestward o pahilagang kanluran ng kanyang magiging pagkilos. At kung pumasok man po ito ng ating area of responsibility, nananatiling mababa ang tsansang makaapekto ito ng direkta sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Ngayon po man, patuloy pa rin po tayong mag-antabay at mag-monitor sa magiging updates ng pag-asa ukol sa nasabing weather disturbance. Para naman po sa real-time na warnings, thunderstorm and rainfall warnings, bisitahin po natin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga updated na possibilities kung meron man pong tsansa ng mga pagkidlat pagkulog o may mga nararanasang pagkidlat pagkulog at mga pag-ulan sa inyong lugar, ay bisitahin po natin itong website, panahon.gov.ph, at dyan po natin, nire-release din po natin, nag-i-issue po ang ating Pag-asa Regional Services Division ng mga thunderstorm advisories and rainfall advisories at dito po natin makikita sa website na ito. Samantala, i-reiterate lamang po natin ang ating forecast for today sa malaking bahagi ng bansa. Dahil nga po sa southwest monsoon o habagat, patuloy pa rin ang malalakas na mga pag-ulan dito po sa Zambales, Bataan, Pangasinan, Occidental Mindoro, maging sa Batanes at Babuyan Islands. At dahil pa rin sa southwest monsoon o habagat, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin at mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat pagkulog sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Region, Cordillera Administrative Region sa mainland Cagayan, sa natitirang bahagi pa po ng Central Luzon, dito po sa Metro Manila, Cavite, Batangas, Rizal at Laguna, maging dito po sa natitirang bahagi ng Mimaropa Region. Para naman sa ating pagtayo ng ating temperatura sa luwag, from 24 to 28 degrees Celsius ang ating inaasahan. Sa Baguio ay 17 to 20 degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. 27 to 33 degrees Celsius naman po sa Legazpi City at sa Tagaytay ay 25 to 30 degrees Celsius. Para naman province at maging sa Bicol Region, asahan natin bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa pa rin homan ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog, especially po sa hapon at gabi. Para naman sa natitirang bahagi po ng ating bansa, asahan pa rin natin dito po sa Aklan, Antique, Negros Island Region, maulap pa rin ang ating papawirin at may mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat pagkulog pa rin dahil sa habagat, gayon din sa Zamboanga Peninsula. Pero sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga thunderstorms sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura doon sa Tacloban from 26 to 33 degrees Celsius, 26 to 33 din po sa Cebu City at 25 to 32 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 to 32 sa Cagayan de Oro, 24 to 32 naman sa Davao City, habang 24 to 31 degrees Celsius po sa Zamboanga City. Sa kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, pero
Ingat lamang po especially sa maliliit na sasakyang pandagat, lalong-lalo na dito sa northern at western seaboards po ng Northern Luzon, kung saan ay inaasahan pa rin natin ang katamtaman hanggang sa maalong kondisyon ng karagatan dahil pa rin po sa habagat o southwest. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:33 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ayan mga kabalen, nasaan po ang malakas na pag-uulan sa Bataan at Zambales ngayong araw at yung kalat-kalat na pag-ulan sa ilang bahagi pa ng gitnang Luzon at ng ating kapuluang Pilipinas. At ho mga kabalen, silipin muna natin yung foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong July 8 sa 56 pesos 35 centavos. Para naman sa Japanese yen, 38 centavos, UK pound 77 pesos, yung Hong Kong dollar 7 pesos 21 centavos, Saudi Riyal is 15 pesos 09 centavos. Yung dirham natin is 15 pesos 40 centavos. Euro ay 66 pesos 26 centavos. Yung Korean won 04 centavos. At ang ating Chinese yuan 7 pesos 88 centavos. Tuloy-tuloy tayo sa ating public service announcement. Ito ho mga kabalen, mawawalan ho ng supply ng tubig mamayang 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. sa San Antonio at San Vicente, Lubao, Pampanga. Mawawalan din ng supply ng tubig mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw sa may Dolores, Mother Barrio at San Joaquin sa syudad ng Mabalacat. Samantala, brownout ho ngayon hanggang alas 3:30 ng hapon sa lahat ho ng barangay na sinusuplayan ng kuryente ng Pelco 2 sa Porac, Pampanga. Apektado rin ang nasabing power interruption dahil na rin sa uprating ng sub-transmission line ng Pelco 2, ito hong barangay Kalibutbut at Maliwalu sa bayan ng Bacolor. 6:30 a.m. kanina hanggang alas 3:30. Mamaya pong hapon, wala pong kuryente. Wala rin kuryente hanggang alas 3:30 ng hapon sa barangay Dila-Dila, Santa Rita, Pampanga. Makanyan mo naman po keng barangay Bekuran, keng Santa Rita mo naman. At ngayon naman alas 8 na ningamak, ang gana pong alas 5 na ninggat panapon. Ito ho mga kabalen, King Balena naman ng Arayat, Santo Niño, Kalumpang, San Mateo, Mapalad, Ampong Kamba. Alam mo naman pong kuryente ang ganang alas 5 na ninggat panapon. Affected din sa nasabing scheduled power interruption, ito pong barangay Batasan, Suklayin, Kandating at Santo Niño, Tabuan, dyan ho sa bayan ng Arayat. Brownout din sa Florida Blanca, Pampanga, partikular na dito sa resettlement area, barangay Apalit, lamlako tayo ng car dyan. Pandagirig, Palmayo at Pabanlag hanggang 3:30 po ng hapon. Ngayong araw, wala hong kuryente sa mga nabanggit na lugar dyan sa Florida Blanca, Pampanga.
Wala rin kuryente sa Barangay Mawakat at San Jose, Sitio Carlos, Florida Blanca, Pampanga hanggang alas 3:30 ngayong araw. Alas 3:30 ng hapon, ha? Okay, ngayong araw. Para malinaw. Yan ho mga kababayan, ang latest public service announcement. At sa atin hong pagbabalik, makakapanayam natin si Kuyang Louie Clemente, ang pinuno po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando para po bigyan tayo ng detalye, ano? Kaugnay nitong video na ating ipinapakita. Yan ho mga kababayan, isang ginang Fernando Pampanga ang nasa gasaan habang tumatawid sa pedestrian lane. Ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik po ng CLTV 36 Newsstream. Hello, Sir Louie. Good morning. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Ito ho mga kababayan, gaya ho ng aking binabanggit, makakapanayam natin sa oras na ito si Ginoong Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando, Pampanga, para bigyan tayo ng update kaugnay ho nitong ating na-monitor na balita kung saan isang ginang ho ang nasagasaan habang tumatawid dyan ho sa may pedestrian lane sa Barangay Baliti, siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Magandang umaga, Kuyang Louie.
At ano yung detalye dito sa insidenteng ito, sir? Magandang umaga, Sir Justin. Yes po, with regards po dun sa naging aksidente po natin dyan po sa may parte po ng barangay Saging going Baliti, dyan po sa may MacArthur Highway. Nagkaroon po ng aksidente na kung saan involved po ang isang babae po na tumatawid po sa ating pedestrian lane at nahagip po siya ng isang motorcycle. At yun nga po, mabuti na lang po at meron po tayong si Posco na nandoon at natsempuan po yung aksidente kung kahit agad po tayong nakapag-responde. At nagtamo po ng mga injuries po yung ating nasabing babae, pumunta na babae, na as per po dun sa Facebook page po, Facebook post po ay isang retiradong teacher. So on the part of the city government po, ang alam ko po ay agad pong binigyan po ng aksyon yung naging insidente. Ang alam ko po yung ating CSWD po ay nakapag-reach out na upang magbigay ng assistance. And yun naman pong naka-aksidente, Sir Justin, rider and there po ay na-apprehend naman po natin at na-endorse na po sa PNP at kasalukuyan pong nakaditing yung ating perpetrator. Oo. Sir Louie, ito ba, huminto ba yung nakabangga o hinintay pang mahabol siya ng mga otoridad? Actually po, in all fairness naman po, huminto naman po yung nakamotor at nakipag-coordinate naman po sa ating SIPOSCO at agad naman po tayo nakatawag ng PNP at dumating po yung PNP ay na-endorse naman po sa atin. Opo. Sir, ano na lamang yung paalala natin sa atin hong mga motorista lalo na sa ganito? Kasi sasabihin, lagi natin sinasabi sa mga pedestrian, tumawid sa tamang tawiran upang matiyak ang inyong kaligtasan. Pero ito, nasa tamang tawiran ho at kitang-kita naman. Pero gayon pa din, nasagasaan pa din ho, sir? Yes, Sir Justin, yan po ang lagi ko sinasabi na there's no amount of traffic engineering, traffic infrastructure that would suffice po upang makaiwas po tayo sa mga aksidente kung talaga pong hindi babaguhin yung driving behavior po ng ating motoring public. Katulad po nun, nasa tamang lugar po, nasa tamang pedestrian lane po yung ating tao, yung na biktima. Pero siya pa rin po ay na-aksidente. So, ang ibig lang sabihin po nito, meron ng pangangailangan talaga na yung ating pong mga driver ay isauna po yung safety. Maging disiplinado po, lalong-lalo na kung tayo ay magbibiyahe po ng gabi. Kailangan po extra careful po tayo dahil di natin pagka magkakaroon ng aksidente, napakahirap pong iwasan. Fortunately po, Sir Justin, ito pong biktima ay hindi po ganun ka-severe yung nangyari. Pero siyempre po, na-aksidente pa rin yan. Kung kaya't ang panawagan po namin, paigtingin po yung disiplina, yung safety po sa daan. Yung po mga traffic engineering, traffic infrastructure, nandyan naman po. Yung enforcement, nandyan po. Pero kung talagang walang disiplina at kulang po sa defensive driving, yung ating motoring public, makakaranas po tayo ng mga aksidente katulad nito. Ang panawagan po namin, disiplina, defensive driving, at saka po yung presence of mind pag nasa daan na po tayo. Opo. Sir Louie, ito alam naman natin siyempre yung syudad ng San Fernando patuloy ho yung pag-unlad at patuloy din yung mga road rehab na nangyayari kabilaan. Malawak na masyado yung kalsada. Sir, ito ba sa tingin nyo sa pag-aaral nyo, yun po bang mga pedestrian lane sapat pa o kailangan magkaroon na ng ibang intervention gaya, for example, case in point, naglagay tayo yung DPWH, naglagay ho ng mga overpass sa mga pangunahing area, subalit hindi rin masyadong nai-utilize, lalo na ho ditong mga senior citizen dahil nga hindi umaandar itong mga elevator doon sa mga overpass. So kayo ho sa CPOSCO, sir, ano ho yung mga observation, recommendation ninyo kaugnay ho nitong mga insidenteng ganito, sir? Yes, Sir Justin, with regards po sa principle naman po ng safety, road safety, meron naman po tayong mga intervention na po pwede pang idagdag sa mga existing natin ngayon. Meron po tayong mga pag-aaral dyan. Halimbawa po, kung yung pong area na yon, yung sa may Saging Baliti, ay talagang black spot po siya. So maaari po tayong maglagay pa ng additional safety devices or yung pong safety signages or safety road markings po. Pwede po tayong maglagay dyan.
yun nga lang po, Sir Justin, it is a sad reality na kahit ilagay man po lang nating lahat yan, kung hindi pa rin talaga magbabago yung driving behavior ng ating mga motorista, I'm sure makakaranas pa rin tayo dyan. Pero again, on the part of the government, yan naman po ay ating gagawin, tutugunan po natin yan. At in the coming days po, kung meron pong kakulangan dyan, tayo po ay magdadagdag ng, let's say, kung manpower po ang kulang, traffic engineering, yan po yung gagawin natin. Yan naman po kasi ang instruction ni Mayor Vilma Valle Caluwag with regards po sa public safety. Opo. Sir, samantalahin ko yung pagkakataon na ibalita natin kahapon itong road rehab sa Maipis aabutin ng September at meron kayong pinag-aaralan na pagbubutas ng pader, yung posibleng daraanan dyan sa may Maimpis, dyan ho sa may Diosdado Macapagal Government Center. Ano na ho yung inabot, sir, nitong pagpupulong? Yes, so Sir Justin, as I talk right now, Sir Justin, yung pong ating mga public utilities ay tumalima po sa naging request po ni Mayor Vilma. Sa kasalukuyan po ngayon ay meron ng ongoing activity. Like for example po yung power utilities natin, water utilities natin ay nagkikipag-coordinate na po sa contractor upang mapabilis po yung pagtanggal o kaya po pagpapa-relocate po ng kanilang mga utilities. So yun naman pong sa may RTC, yan po ay aprobado na at kasalukuyan po ginagawa na rin ng contractor yung pong additional access dyan sa may likuran po ng Regional Government Center. So hopefully po yung pong additional access na yun ay makatulong po upang makapagpa-decongest naman po tayo ng volume dito po sa MacArthur Highway. Specifically po dito sa may Barangay Maimpis, dito po sa may RGC Sakop dahil kung inyo pa napansin, Sir Justin, malapit na po sa mismong traffic box yung kanilang inuukay. So we're expecting na magkakaroon talaga ng traffic disruption dyan na medyo nakakakonsumisyon kung kaya kailangan pong habaan natin ang ating pasensya. Okay, maraming salamat po, Sir Louie Clemente. At sir, makikibalita pa kami sa inyo sa mga darating na araw. Lalong-lalo na alam namin tag-ulan at busy-busy ho kayo. Mag-ingat ho kayo lagi, sir. Maraming salamat, Sir Justin. Yan ho mga kababayan, si Kuyang Louie Clemente ang pinuno po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Samantala sa ibahong balita, isang dalagang natagpuang wala ng buhay sa bayan ho ng Herona, Tarlac nitong Lunes, July 7. Agad pong rumisponde ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO matapos hong makatanggap ng ulat upang isagawa itong retrieval and rescue operation. Dinala po sa Tarlac Provincial Hospital ang dalagita para sa kaukulang pagsusuri. Samantala ilang oras lamang nakalipas, kinumpirma na rin ng mga magulang ang pagkakakilanlan ng bangkay. Kasalukuyan pa rin pong ginagawa ng otoridad ang investigasyon habang hinihintay ang resulta ng autopsy upang matukoy ang sanhi ng pagkasawi ng naturang dalaga. Ito naman ho mga kabalen, sa ibang balita, iimbestigahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 ang umano'y malalim na kuntsabahan sa likod ng operasyon ng mga kolorum na shuttle van sa Clark International Airport. At ito po'y matapos ang sunod-sunod na reklamo mula sa ilang air passenger na nagsasabing wala umanong kaukulang prangkisa ang ilang van na naghahatid at sumusundo sa naturang paliparan. Ayon ho sa LTFRB, tututukan nila kung paano nakalusot ang mga ito at kung sino ang mga posibleng kasabwat sa pagpapatakbo ng ilegal na biyahe sa loob ng airport compound. Nagbabala rin ang ahensya na sasampahan ng kaukulang kaso
ang sinumang mapapatunayang sangkot sa umano'y iligal na operasyon ng mga kolorum na van sa Clark International Airport. Ito naman ho mga kapalin sa ibang balita. Ito ho, nilinaw ng pamunuan ng Pampanga State University na walang katotohanan ang kumakalat na impormasyon hinggil sa umano'y reconsideration o pag-endorso para sa mga estudyanteng hindi nakapasa sa kanilang college admission. Ayon ho sa pamunuan ng pamantasan, hindi bahagi ng kanilang official admission process ang pagpasok sa pamamagitan ng rekomendasyon o endorsement mula po sa ilang individual o grupo. Binigyang diin din ho ng PSU na ang pagtanggap sa mga first-year college student ay batay sa University Admission Test o yung tinatawag na UAT, Qualifying Examination Interview para sa board programs at senior high school grades. Paliwanag pa ng pamantasan, limitado lamang ang kanilang kapasidad kaya't kailangang sundin ang itinakdang proseso sa pagtanggap ng mga estudyante. Yan ho mga kabanen, ang latest kaugnay itong ongoing admission dyan ho sa Pampanga State University o itong dating Don Honorio Ventura State University. Bago ako magpaalam, bigyang daan muna natin itong ilang komento ng ating mga tagapanood. Sabi ni Nancy, nagtitinda daw siya ng bag sa mga pinsan niya sa loob ng palengke. Ayan. Mabenta ba ang mga bag ngayon sa palengke? Ating Nancy, ayan. Kumusta? At nanonood din sa ating programa si Louie Gabriel Selemin. Good morning, sabi ni Louie. Ayan, Louie, magandang umaga. Ayan, at si ating Nancy, maraming salamat sa inyong pakikipagkwentuhan kay Kuyang Justin ngayon pong araw ng Miyerkules, July 9. At ito mga kabalin, magpapaalam na si Justin Dizon dito po sa CLTV 36 Newsstream. Pero tuloy-tuloy ang ating pagbabalita. Tumutok lamang i-like, i-follow, i-share itong ating social media pages para ho manatiling updated ukol sa iba't ibang kaganapan tungkol ho sa Pampanga at sa buong Central Luzon. Muli, sa ngalan po ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, nagpapaalala sa inyo, ingat lagi sa kalsada, mga kabalen, maulan po ang panahon. At muli na naman, ayaw pa rin magpaalam, hindi, teka lang, babatiin lang natin, ito, nagpapabati. Si Henry Wanta at si Ray Bravo, nakatutok sa ating programa, at si paring Vic de Guzman, maraming salamat. Yung mga, at saka yung mga iniirog daw nila, pakibati daw. Yung mga iniibig daw nila, isa-isa lang yung iniibig, hindi marami. Yung iniirog ni Ray Bravo, yan, pinapabati niya. Yan, maraming salamat sa lahat na tumutok sa ating programa. Kita-kita tayo ulit bukas. Mag-ingat po lagi tayo.